Ginsabat ni Palace Press Officer Atty. Claire Castro ang komento ni Vice President Sara Duterte na hanungod sa ginapahayag sa Vice Presidente nga buhaya sang Pilipinas. Sunog kay Castro, hindi dapat magpakuno-kuno si Duterte nga isa ka malimpyong nga public official. Bangod na galing mismo sa baba sa Vice Presidente nga may ginkuha ini nga kwarta sa pondo sang gobyerno apang naubos na. Ginenggan nga man ni Castro si Duterte nga ataguranay ang mga isong nga ginapangatubang sini kaglimpyuhan ang mga higo nga iyagin bilin. Dala na diring aligasyon kaangot sa confidential funds kay iban pa nga ginlapas ang Vice Presidente. Gininggan ni Castro si Duterte nga busi-sion ang nangin record sa ilang pamilya antes pakamarauton ang Marcos Jr. administration. Malakas ang loob banggitin ng Vice Presidente Sara Duterte ang tungkol sa mga buhaya. Si Vice Presidente Sara Duterte ba ay nakikipag-usap sa kanyang sarili? Mas maganda na mag-reflect, isipin ano ba talaga ang records na mag-aamang Duterte. Mismo, ang dating Pangulong Duterte ay umamin na siya ay nagnakaw sa pondo ng bayan. Siya ay corrupt. Kaya lang, naubos na. Hindi pwede magmalinis. Katulad ng ginagawa ngayon ng Vice Presidente. Dahil siya mismo ngayon ay nililitis, may usapin patungkol sa mga paglulustay di umano ng pondo ng bayan. Si Attorney Claire Castro